kabalimut ngayon. Andito po ako sa Santo Tomas, Lubao, Pampanga. Mga idol, Bagsak Mepa! Umpisa na natin ito mamaya mga idol at kilalanan natin yung mga team at makakasama natin si Idol Arwin Santos. So maraming salamat sa pag-imbita ng mga idol natin. Let's go! Bagsak Mepa, mga kabalen. Yes mga idol, naimbitan nga tayong pumunta sa Santo Tomas, Lubao, Pampanga para sa kanilang opening game. Well mga kabalen, malayo nga ito sa Mabalacat City at kailangan biyahihin ko talaga ito mga idol. Siyempre para naman mapagbigyan yung mga followers natin dyan sa Lubao. At yun nga mga kabalen, bonggang-bongga talaga ang opening day dito kasi may LED screen pa mga idol. Ayun yung logo ni Kabalen Hoops. At meron silang special guest mga kabalen. Yes, guest po dito si Spider-Man Arwin Santos kasi po dito nag-umpisang maglaro at makibakbakan si Idol Arwin. Kaya nanupata mga kabalen, pamagsak tali kayo eh. Kaya po kayong Facebook sa Facebook ng social. Kapalit! Basta! Sabi na ka listo. Kapas mo mga kapalit! Kapas mo mga kapalit sa mga kapalit sa akin. Basta mo pa! Siyempre nagpapasalamat ako sa nag-imbita. Yan si Idol Dre Garcia mga idol, ang binansigang Superman ng Santo Tomas, Lubao. At kay Vice Mayor J. Montemayor na tropa rin at kaibigan ni Idol Arwin Santos, ang dating nagbibigay ng baon kay Arwin pag pumapasok sa school mga idol. Yes mga kabalen, ayun o, poging-pogi si Idol Vice Mayor J. Montemayor. At heto na po ang mga teams na sumali sa paligan ni Apong Tomas sa Lubao mga kabalen. Pamagsak taning masanting uniform, ang poring mga lagong muse. Bagsak Yepa! Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are shining, shimmering, splendid. You gaze, you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Malapu, Masanti, warm and friendly Catalans, honest and hard-working leaders. A seed of good governance. Lidang-lida ka, di Pampanga lanterns. Buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya love namin kayo. Di Pampanga lanterns, one game, one team, shine. Pampanga lanterns. Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are shining, shimmering, splendid. You gaze, you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Malapu, Masanti, warm and friendly Catalans, honest and hard-working leaders. A seed of good governance. Lidang-lida ka, di Pampanga lanterns. Buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya love namin kayo. Di Pampanga lanterns, one day, one team, shine. Pampanga lanterns. Shine, Pampanga lanterns.
spectacular giant lanterns on, shining, shimmering, splendid, you gaze, you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Malapu, masanting, warm and friendly Catalans, honest and hard-working leaders, a seed of good government. Lidang-lida ka, Steve Pampanga lanterns, buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya love namin kayo. Team Pampanga lanterns, one game, one team, shine, Pampanga lanterns. Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, with a spectacular giant lanterns on, shining, shimmering, splendid, you gaze, you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Malapu, masanting, warm and friendly Catalans, honest and hard-working leaders, a seed of good governance. Lidang-lida ka, di Pampanga lanterns, buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya love namin kayo. Team Pampanga lanterns, one game, one team, shine, Pampanga lanterns. Shine, Pampanga Lanterns. Let us support our Kabalen players, province of Pampanga, the coaching staff, the players, at buong Kapampangan. Shine, Pampanga Lanterns. Luwidya yung Kapampangan. Pampanga Lanterns, laban! Fight, Pampanga! Congressman Dong Gonzales!